Rosario family, Joselito Armin, Divine Canal, and Paul San Diego and family. Para kay pasalamatan, kina Loret Gael Quebaitan, Isaiah Dizon David, Well Grace Galvan, AJ Patawangan, Wilfredo Bendia Benedict. Para kay personal na kayadwanan, Venera Emilio Agustin, Arsenio Wilfredo Magyare, Roman and Roger Palo, Jonathan Balina, Andrew Sanidad, Rhea Ocampo, Tapondo Elementary School Teachers, Nash Sebastian Canlas, Michael Santos, Avery Magyare, Mother Estela Cyril, Pamela Morales, Dwayne and Redden Morales, Ian Daniel Agustin, Stephen Shea Palo, Paul Joshua Casilia, Shanghai Flores, Rodel Agustin, Emmanuel Manzala, at Mildred Joy Beliran. Para kay malagwang kapadanan ng Francisco Pulo, Erlinda Agustin, Alona Ocampo, Narciso Cailao, Pinky D, Nerlinda Pineda, Fernando Santos, Alma Siglat, Wilfredo Magyare, Pat Ahos, Mayra Bituin, Lita Bagang, Miguel Marupol, Reden Paras, Claudio Gallo, Vilma Resurrection, Bessie Del Rosario, Linda Vizcaino, Linda Santos Agustin, Ron Magdarabo, Coraina May Bernaldez, Judy Conanan, Samantha Felicitas, Oscar Lopez, ating kamag-anak at kakalagura ng mga sakit. Alangagang kapaynawan, karinapan lamang mayamon na Marvin Parilla, Jovita Suarez, Ivan Kyle Agustin, Pedro Cornista, Maria Agustin, para kay Mayanten Death Anniversary, Albert Pasion, Trinidad Calaguas, Alan Calaguas, at isang ng Malador in Purgatorio.
may pinuntahan po, tila yun ba o niya ng Espiritu Santo, hindi mo ba nakiliyag At kailangan. Maya pamili po, kaya kailan. At bandaan pa ako nagkabalating ka sa tataya. Hindi po. Hindi po, bandaan pa ako at di pa ako inarabigyan mo Diyos sa samanata. Kaniti ka ng Domingo ni Karaniwa na pala, may bayan kaya tao. Nung makanano, hindi ka kapapaya, kinatapa ng tao, at di mo ipupaya, kaya kapagigil sa Kristo, hindi ang pamanulo at pamanabi, di maropa Espiritu. Di kredibilidad, hindi kinatapa ng tao. Di sukat na paniwala, di aman at di laban. Kaya natin tayo kami di kapanagpaliwan. Hindi natin makawalan ng Diyos. Mag-umpisa na po. King George sa may at kailangan ipagkat muli sa Pilipinas. Hindi siya naman matalawa at bigyan ng mga kapulang. Ulitin ba niyo po ang sa kamayang kapilyan ng bigay? Dahil sa mga kailang po santo at iyan ang pagkagal ipananamin mo in Diyos sa inuha. In Diyos may bayan, totoo makalawa ng tao at ipapapataw ng kasalanan ng tao, idaranataan sa natigil alam namin ba? Olbus, malugod at tapat na Diyos, in anak mong Yesu Kristo, kaya pakapok kay kami, ikabalugan, ipapakinggan na bataw, at kaya pamusta din tinalana, tarik sa malatatagang kaya, ipapakayang ng kapatawanan at biye. Gusto mo kong tagpilan kami imapigkas ng gaman. Isa rin laki kami ipapagbayo ng amano. Bargawa na kami ganang at malaya. Kaya bena alabanan ni isang labewakan at aso'y wala ka o mabiyang Diyos at tingnaw katiwala kay kami. Titingan po at bali, tinglan yun ang Kristo kinumi. Amen.
libro ni Deuteronomy. Si Moises, nagsaligaya ng tao na itinukya ng Diyos kalau yang propeta ng lupaon. Malibat siya mismo kaya kayo. Yan ang gawin. Hindi makatulong kayo kalitin bundok ng More. Dahil si Abiyo, king sana dapat nagsalita si kayo. Hindi mo kaya kayo Diyos o aking pa inilalagdag na atin. Uling na tapos kayo mali. Inyaman na anak mo hindi mo. Gusto yung sinabi na nitalakan ko propetang kaluma mo na manitalakan mismo ang halahira. Ibigin ko ang halahira. Pinamana ko at ipayapon na ang tao itaksap lang iutos ko. Nagsalita yan yung lagyo ko at para sa muli ininuma ay makiramdam kaya. Dapat na kaya ininuma propeta ay ako inutusan ng salita yung lagyo ko o salita yung lagyo dahil aliwang tungyan ng Diyos. Aman ng Diyos.
Uling pangasaning pamatulan, hindi ang asawa. Inyain na bago, araman na, babae ni kalasawa o birhen. Pukod na ang papansinan, obra ng Ginoo. Uling-uli na, ikinagulain niya ni Diyos, ikatawa na ang Espiritu. Dapot, papansinan na lang ng kalasawang babae, ring bagay iiyato. Uling-uli pamatulan, hindi ang asawa. Sa sabyang tuwigi, ikakaya niyo. Yang pagnasan isabatan ko, imatulid yun. Ngunit pagnasan ko, idam kayo sana gusto at karampatan at igayang lubos, iya kayong sarili, ikasliwan, igino, aalang, pasuan. Amano, igino. Talag. Aldo Sabat, Lito biya ni Jesus di sinagoga at tinuluya kami. Pigko na lang din tao, uling tinpamanuro na karela, tinuluya pigko kay bayan. Era kaluwa ng eskriba. Kabut-abut, Lito biya ni sinagoga ito ang lalaking alipanan na ning marawang espiritu, pupuli sa niya kanan. Jesus di Nazaret, bintana keti, bago kami lipunan. Bago kong iwi ka, ikay banal, amin banal ni Diyos. Dapat, siya ni Jesus di maro kay Espiritu nga na, dahil lumor kami. Pe pagagalangan ni maro kay Espiritu yung tao, at pupulisak yang ibagkaya. May nga pamulala rin sa bla, niya nga nang ipapalugar. Hindi. Ngayon dapat yung damit. At yun na lang utusan, pati na para may espiritu at maming kulang ang kaya. At mabilis mikal at ibabil ka Galilea, ibalita tungkol kay Jesus. Iba'y kabalita ng kinatataligtasan. Minsan pa may mga minipok kaya kayo na napakasway mo sa wakas. Nani magyata kita lang na nakaswero huli. Ano ba ito na isa kong nakinig? Opo, huli. Ikaw rin po. Muna pa ito
Ebanghelyo, dito tayo po may pabalita tungkol sa Marcos. Jesus nitaya po, kaya nilagay na nitaya po Capernaum. Capernaum, may batay-bat pa ang Menasa. Capernaum, may batay-bat pa ang Mesira. Capernaum, kasalukuyan, dapat uling tao, makanan uling talaga. Kasi pa. Capernaum, kaya bago makanan din na nakatuloy yung tao, halos ulingan siya ng bibigyan ng taga. Sabihan tao, madalas ang pinaglalang manasan at medyo may nalang po pangalitin. No, hindi kasasabihan ng Diyos yung sabihin. Capernaum, makasalukuyan, may papatela ng tao, hindi naman yung muna. Arena, ulit mong meron sa tiyak. Ulit mong meron sa trahedya. Capernaum, dito yung pagpapalala. Dapat ang meron po ka rin, ginala po kay Papalawin. Ang yamang meron sa Capernaum, bahala ang doon ng pamilya mo, ang doon isa, pupunta na refugio, ba't makiramdam, ba't patulog, di amanan na yung Dino. Niya Jesus, na refugio, para sa Capernaum, pag-binigay na, doon na yung na doon ng Sabat, Dino Leperio. Dino yan. Iba ang runa, ulit po, in-setting na o in-context po na, ityanin kita, kaya paano ka nandaling talaga, kaya paano yung badwala na. Ngayon, nagdang din ang anak ng Jesus. Dalawang klase ni. Ba't ka paniwala kayo? O ba't kayo paya na? Bakit hindi? Bakit? Kapalitan yung anak. Balik pa. Kapatalan, ikaw may kaya. Yan, ikaw kamali. Paniwala. Ulit na. Sige naman ang tingin. At di kayo kaya na. Sige yan, ulit. Ikaw may kaya. Tao yan. Kapali. Paniwala. Amen. Isa na kami kaya. Sige yan mo po. Kailangan. Kapali. Paniwala. At bakit kinalagay mo? Magkita ko ng paniwala. Berita ko kung magkikapaliwan ng paniwala tayo namin dinong sa sambat mo, paniwalan tayo at bumagay. Berita ko kung paano ba yung payaya at bumagay. Muna, pag-yasnan kayo. Tatwa, karanasan kayo. Pag-yasnan kayo. Dahan-dahan mo ba yung amin? Kailangan tayo mong patawaran ng tao ng kamali nila tao o hindi tayo? Kailangan. Kuya, di ba ito tao ng kamali? Kailangan. Bakit po? Ba't kailangan tayo patawaran? Dahil ba na po? Kailangan tayo patawaran. Kulitan kung maging may malaya, kapag may malaya. Patawaran tayo ng kadalasan ko sa Vietnam. Kaya ba natin patawaran tayo? Pero yung kulitan, kasi tayo tawagin sa akin na tama. Kung uling karapatan yung pinatawaran niya, ngunit uling karapatan tao mo naman po, ipayapa at ipanatag tao binugloban. Amen? Paniwala niyo kayo payaya, kapalit paniwalaya, paano makatawag ka yung muling obligasyon niya, paano makatawag ka yung muling papakit mumayag ka, paano makatawag ka yung muling karapatan niya patawaran niya, paano makatawag ka at di mo sasabihin, hindi ako masakit at makakasakit, patawaran ka, bakit matutok na sa lese, patawaran ka, bakit may palutan, patawaran ka, bakit sa
Moises, kaya kami pati-api. Pinagawa ko, katawan na wala na mga pati. Diyos mo, hindi nga ako. Ano ka naman ito sa ibang sige, katawan na. Hindi, pinuli ko kasi bayo ko. Ano minuli ko sa bayo? Kaya katawan ko, hindi lagi kondisyon niya. Kaya, yung aking ginagawa ng aking may paya, ulit-ulit ang pagkakala. Kaya tawanan ka pa, ulit yung medyo masukling kapag nasana. Kapag nasana, may balik tao kayo. Kapag nasana, maging panatag yun, para ika-Diyos sana. Yung kung ako ginutang ngayon kaya, hindi ako tingnan o wala. Hindi nga kung ginutang ko kayo kaya, hindi ako tingnan o wala. Tatanungin ko po kayo mga magulang. Sino po ang kahinaan ninyo bilang mga magulang? Tama. Tingnan natin. Tingnan natin. Hindi mo rin isipan nyo. Ito rin natin. Ito rin. Hindi mo rin isipan nyo. Ito rin natin yung mahina. Hindi mo rin natin yung view. Hindi ka tapos. Nung rin natin yung sabihin tao, may living. At kayo na senso, hindi mo. Kapatid, kabiyasan, inapon din mo, kaya ko sa wala. Ngunit kailangan kaya ng mga aranasan. Inangako po, i-credibility, makakapilin siya, kaya nagawang pinagpilin. Nanong daw, kailangan, umuna, kaya balbal, kabiyasan, tadwa po, naranasan. Kaya tayo nangyari sa balang ng Diyos, ating may paya, noon kaya tayo aranasan. Nung mabudya mo po, at sumikil at kaisipan, kaya sasabihan magiging ako ni mga kuya. Natin po, we can only experience God in and through our human experiences. Aking nakakilala at karanasan tayo po ang ating kinakapagilo, kapabilan na ng binuga, pinagawa at karanasan, ikinaka para tao. Amen? O kaya po, halimbawa, itangkulong ito po kasi na pagkaya inakot ibig sabihin nung jubilyo o pagkukuban hindi kayo po kasi nandun wala pang jubilyo at amalan mo natin kailangan dapat kaunan. Katapalan mo natin kailangan tao o pagkulita. Nung kulita mo kung akin itututat kailangan paano tao yung panggilawa na ready. Halimbawa, kung ito pati sa pinakagyo, yung sabihin, imbuli, diyan lalo, tao-tao. Ikailangan diyan lalo po, o lumalan, kaya tao-tao. Halimbawa po, 5 milyon, buli niya o kailangan niya. Kailangan niya. Bakit kaya kung hindi pwede maging tao, wala ang 5 milyon. Kaya kung hindi pwede maging tao, may pasawa na wala ang 5 milyon. Kaya ito yung problema na ako eh. Nung hindi kayo bayan ng Diyos, ibig sabihin, hindi tayo, ipala ng tao pa, hindi niya mag-gather, at kailangan niya maral. Kailangan nila natin ulit ang bagay, yan, doon ang natin ulit ang tao. Oras din asawa, kailangan niya mo bulihan. Kailangan niya. Yang nanti tahu saja in oras tahu aktif, yang boleh kailangan dia. Paano oras yang harus superior? Okay ya, kita tahu yang sudah mungkin bawa lagi. Kadang-kadang po, percuma kita, kecuali kita memang cerita. Bagaimana po yang hinungan yang sedikit tahu oleh baru na awal baru na tidak ada masalah boleh pun bagi bayi bahayanya imbian aku boleh pun bagi bayi bahayanya mama ko hidup dan bangsa hidup angkat mama baru bulina ni aku hidup pada uli terkait umur lagi bayar
nung nating kabulian ng ibabaw para kaya uling hindi bigay sa tayo kaya. Amen? Opo. Ito natin berita. Natin berita. Ano na ito? Natin berita. Gawin tayo. Komprendo lang po eh. Bago po inako ni tayo, pag-yes na ito ang ihahanapin. Pero tayo sa katalikuan ng talas. Uling hindi, hindi kaya maging may bayan ang kaligtaluan. Kaya po minsan di paubos. Kaya pag meron yung parokya, bulitan ko rin yung Barangay Council, pabasa, mag-umpisa yan Domingo de Ramos, alas-tas. Mayroon na kung Domingo ni Sinubling Bente. Kaya kung natin, ikaw pabasa, umpisa din Domingo de Ramos, alas-tas. Aliente, Domingo ni Sinubling Bente. Kaya na ang pagkukingan na rin iwan kaya mo namin. Pangmaya, gusto ba na? Kaya nabisa. Kung namin niya doon kami nawariin ka. Hindi mo kayo bisita sa iyo, kaya kami yan. Nangyayari ako para ibawan mo kami, para hindi kayo bisita. Kaya tatakat ang pinto mo, hindi kami bahala, pwede na. Diyos, ako, pinastos ka. Nasakyan. Hindi nga ka. Isang tulog, hindi tututuwin pa natin. Itanong kapitan, sinabi ko, wali na ako kasi nga na bola ko. Ngayon sura na akong bola. Ibig ko sabihin mapanikul ko. Sabi ko ako kamali na sabi ang ipagpumulo. Sabi ng kapitan, makihawas mo ka lang. Doon ang konsya na. Yan tumbuhan kami. Ilan ba yung pagbihin mo? Tutuloy, isang ito. Yan pumunay. Ablasan na kong marok, hindi wala. Marok ulit ako. Para kumakira ako, isang ito lang, may papag-isip ko. Wala akong iisip ko, isang ito lang, pabanda ako tutulungan. Bilang patuloy ko, bilang bulan, makanyan. Ang gano'n yung sumuko, sige na Ben, nako, ipapagin mo. Sige na Ben, nako. Ano sige ka na? Kasi sinabi na, Jerry, tapos ka mali Eva. Ito, ano yun? Kaya tayo mabilaw. Sabi mo, or, gano'n na ng may maya. Paano dito lang? Dito na naman. Paano dito? Ito ang sabi ko. Ano doon ito? Bili-bili, paano dito lang? Pero natin po, in the process, aba, natin mo patutulog natin sa next. In the process, hindi na ba? Kapag ka na. At ito, maakaya mo. Hindi ka na ang bilugan. Sabi ka mo sa live testimony, sabi mo, ipaiwalan kayo, may payaya. Uling, ako po at sumibot ko. Ngunit at suyan ng ikalamasan. Sabi, pwede na ba? Ito metong nagila. Hindi kita. Pipasok yun. Pero pag metong metong eh, kayo mag-alala. Alam mo, itatawag ko siguro. Itatawag ko siguro kay Sylvia. Yung buto ko si Pia. Isa-salita kasi kultura kita. Ing tao kayo ba? Ito, tao yung pagani, may mayay na, hindi pa rin tayo. Kaya minsan, kaya ang pangis. Ngunit, ang may mayay, uli, maniwala ang kapagilatan, kapitan sa tao. Amen? Kaya mo rin po, kaya tama, pwede siya sa tayo magagawa. Sasalat tayo ng Diyos ang pagkakimayan. Hindi natin magwala. At Kristo ang pagkakimayan.
Cruz y Adriático, tinikay ang Imperio, Ikatawalos ni Pinagpagsasaban mo ang kaluluwa ng Diyos sa pagpapalipay. Ipagkaya magbalik ka na yan kaya di pa ang sa pagpapalaya kung penal ng Espiritu, Sa Iglesia Katolika, ipahan sa pagkakasado, kipapataw ng kasalanan, ipanasabi ng imete at hindi ang hanggang. Amen. Kabataan sa ating tamang bukit, iman pagpasisyon ng misteryo ng kinataligtasan. Manalangin tamang bukit Diyos sa mayupayang tuto, matikalat kayo ng panibataning bendisyon at biye, mabibigyan mo. Ibarat kayo maganda tamang kong manalangin, Ginoo pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ginoo pakiramdaman mo yung panalangin mo. Parang hanggang mitagulan, kinggera ni Diyos, baniyang tabayanan, kinggayang grasya, manatili ng parating tapat, ikalemang pangakon sa God. Ipanalangin ka, Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para kinggaya ka ng pilat ng dating bansa, bangking pangalugas, piyaman mo, din sa mga bansang usaw-usaw lang, karing espiritu, ning pamitan ng bayan. Ipanalangin ka, Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para kaning masulong na engal, adaran ng pamagbilibili, at ating kapansanan, balang manakit pagpamatunan, kintugod lang di kakapatan, ipanalangin ka, Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para kiyakataan makatibot kesi, batang bagyan sa gumamit masalese, karing bagay kikasalukuyan ay pagkalutin Diyos kiyakataan. Batang kabayaran, do kiyakataan kalisipan, karing bagay alangan, ipanalangin ka, Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo yung panalangin mo. O Ginoo, malalasan din mo kami grasya, makasaw kay kami, at din anak mo. Tanggapag niya sa aking kabayaman mo. Tanggapag na sana di buong ipakataw. Uling ikaw bukod, di mayupaya ng Diyos. Ikaw bukod ipaniwanan mo. Hinlagyo mo. Kami mipakakap. Hinlagyo mo. Umibig ka kayo. Ikan Ginoo at Diyos ng sasapan. In manggang kapilan. Amen.
Gusto mo pong magsalita at iladyumi ike ang anak. Kapamilagan at tagapan mo ike ang ikatahimikan. At hindi mo may pamagkapiling niya patuto. Ike ang amano. Ike ang ipamibigay. Gusto mo ikatulad mula rin ay Pauli ng Kristo Ginobing. Amen. Iginumanatili ake kayo. Yan namin yung puso yung magpapasalamat tayo po Ginoo Diyos tao. Tunay yung karapat dapat at patuloy di pasalamat at aparatid mo man karinoy pa Diyos kaya naman na puso'y bayan. At yung kaya kami pamayadyo, yung kaya kami pamimut at pakataw, yung pamibiyabiyabiyad doon na nasa mingkaya doon. Tinulungan ng tingito yato, binyene ng ng anak ng Banal Espiritu. Bilang mo mula bunga ababiyang darasya o kasiguraduan, tingakaya kayo mabibisipin mo, kapilanman. Ulitin ka kayo sa dapor ng herdan mo, dating ka ng ligaya, dahil magkabilan mo mababiyang ng pagkakit at namin ang kakanta. Di mo ito papabusahan. Mahaba na. Tuloy kami banaloy pa, ikaw may paninatan sa kapaganalan. Ulit na pagparalan mo may pagparalan mo din pinagalit tayo ng Espiritu na nagpagalit mo. Dahil magawa ng katawan daya ni Ginoo Kristo. Maya ko sa lumidaw at ipamaya sa kamatay at ipanin tinapit ko kasalamat sa kayo. Pirasone at inye kaling kaya disipulo at na tagapagiti, ikoman at kanya hindi ka nakakatawan amitaw para kaya Pakinggan mo naman kay Bandang Labunan Kimani Ikabis, masibaya kayo pasalamat kay Pa. Bininigigan kayo disipulo at ngana. Tagapagigiti, imoran at nilukotan hindi. Iti si kanakday. Tingday na bayo at nangangagantipan, amibubo para kayo at para sa lang tao. Bakit pagawaran lang sa mga kasalanan? Dapat hindi binagatan ka naman. Misteryo di kasabantayan.
Hallelujah at itingkad sa kalitasan. Dahil may pasalamatan kayo, tingkir man niya kami matambang tarapan mo, ba't subuyo kayo? Kapag kung babakit mong pakamuha mo, hindi kami ang sanang isinusulo. Kanindi na tao na daya ng Kristo, tipunan namin ang ingmeto ng Banal na Espiritu. Ganang kami o ikban sa Iglesia ang makalagyan ng ketiyan. May ganang sa aking lulod. Kami ng Francisco, ang aking Papa, ni Florentino, ang aking Obispo, at di sa Blampari, ang aking Puraparoko, ni Ang Deo. Ganang mula naman ang kapatid ng Pinawalan na nila sa Libye, at di sa Blantiang Labye. Nagkapan mo ang imaligayang harapan. Pakaduluan mo kaya. Gawin mo kayo kung karapat dapat magkamit, hindi alam hanggang. Ba't kaya kayo Maria, Iberem Tuwid Diyos, kaya kayo San Jose, kaya Padre Esposo, kaya kayo ng Apostol at Isang Santo, at di naman tingnan mo kapulian kaya kapalit na noon, pulian na lang panig kayo, kapamilatan ni Kristo, kaya kang nalang. Di kapamilatan ng Kristo, kambelan kayo ikaw ay panuto, kakong ni Banal na Espiritu, pupulyan na lang pangalan, hanggang king alam-anggaw. Peace be with you. Peace be with you.
Kabalan, itiyan Injil Jesus. Ang ituro kay mensahe ng may pabalita kang pwedeng upaya at kapiyasan. Papalatao, itutuya, ituturuna. Papalatao, itutuya, ginigita. Ginoo, mga kapatid, Kaya dapat ikasiyang mo kumayak na.
Diyos, kaniting kapulungan, lalo kamimpikan natin kapamilya tayong mayupaya, mamalo at ting masayahan ng dulang ng Eucharistia. Yun magbalik na kay Kigaldodo ni Pamibiyeke, manatiling din sa salita, ing makatimawa o amano, yang karikaraniwan manilyaring ibiye, at di papakikalaguran ng tingke kami kapadal. Gusto ko kayo na kami papunta keka, kapamilya tayong upaya ni Yesu Cristo, dinumi. Amen. Igiluman ang tili at kayo. Pagkakaliwalin ko, pagkapanatili, bendisyong Diyos sa may payo ko. Tingin ba, tingin na, Espiritu Santo,